Yes sir! Ano, uuwi na ba kayo? Uuwi na ba kayo? Oh. Nakadali pa oh. Wow, galing! Lumot din? Ayos! Ayos na! Yun, si Igel, nakadali! Woohoo! Pla-pla! Ang laki! Siyempre oh. Kaya ba, binigyan natin kita Lervin yan. Yan, napalitan ka agad oh. Grabe oh, laki! Ayos! Good morning, good morning, good morning! Yun, dito tayo sa may Barangay Sokmon, sa may construction area. Yan, kasama natin sila Kachoy Rodolfo. Yun, tsaka si Kachoy Ayna. Si Buntes. Yan mga Kachoy oh. Tolerben. Doon tayo, sa kabila. Lumot mga Kachoy, lumot. Ha? Lumot. Lumot ang pae? Oo. Yan mga Kachoy oh, nakadalawa na ako. Tara mga Kachoy. Dalawa ka? Oo, dalawa na kagad oh. So yun, sa spot namin ito mga Kachoy, wala dito sa doon tayo sa kabila, doon. Dito ko mga Kachoy, nakadalawa oh. Yan, si Kachoy Rodolfo andyan, saka si J. Barona. Hanggang saan ka Kachoy? Sa Purok 2. Taga Purok 2 si Kachoy Nagtatanong sa'yo yung saan kayo nagtambay ni Nabiwan. Ay, isa pala yun. Yun, mega love shoutout sa'yo Kachoy. Ang galing mo talaga Kachoy. Ano katalim yan eh. Ayun mga Kachoy, ito na sit up natin mga Kachoy. Floater ka, Joy? Oh, floater. Tapos malalim yung sit up eh. Nasa 1 metro na higit. Mga Kachoy, tatry natin. Tatry natin ulit. Grabe yung lagi nung isa. Isa na kayo mga Kachoy, nahuli ko na andungis kasi naisampa ko na sa eh. May ginagawang daan. Grabe, dalawa agad oh. Woohoo! Ole! Wow! Galing! Lumot din? Lumot. Ayos! Ayos na mga Kachoy! Nakakuha na namin yung kainahan nila. Ano? Ginagawa mo? Ha? Di makain lumot dito. Yun lang yan. Ayun nga lang eh, nasambahan. Bahan lang. Ayan na! Uy! Hindi malaman kung minakagat ba o sinasakmal. Sabay. Ito na ba ulan doon mga Kachoy, pero taga lang doon. Pupunti kami ngayon mga Kachoy kasi nasa isla yung mga kasama namin. Kabingwit nasa isla ata, talim no? Tapos yung ibang member ng Bros Anglers nasa Manila doon. Ito na! Uy! Sus! Ginoo! Nilubog na naman kita. Nasa gilid pala. Grabe! Ulit. Tumaga ng gaswato eh. Naagos ko. Gagatin mo! Oh! Diba? Laki! Woohoo! Ang laki! Yun si Igel nakadali! Woohoo! Sisira. Pla-pla! Mamatay lang. Ang laki! Lumot din? Ayos! Uy, sa akin naman, kinagat ng labog! Napabayaan na yung atin! Sana! Andyan na! Ay! Ay! Napamura tuloy. Sorry! Bato siguro. Dapat kasi mga tayo naka-tube kasi chinilas. Chinilas. Tiis-tiis ng init. Grabe ka.
nga ba siya kapukol? Yan. Binidyo tsaka naman nawala. Sakto, i-practice na si Kachi. Wala na yung kibit, malig na yung practice. Lipat sa bulate. Pinatigim lang tayo, tig-tig dalawa. Balik sa Talim Island. Kala ko, pwede na. Grabe kanina mati yung dalawang solo. Yung isa hawak ko muna yung ano. Hindi ko ba dito sa lalagyan. Inibig ko naman yung dala ko. Isang huli. Ginagawa mo. Takbo ko sa kanila kaya. Nawala mga katoy. Tama naman yung ginawa natin mati, share the blazing niya eh. Pagkuyog din, nawala. Ayun, mag-shoutout para tayo mati. At shoutout kay Junior De Jesus, yun yung shoutout ko Joy. At kay Elvis Belgica, yung shoutout. Ramon Maariares, yung shoutout ko Joy. Yung pinag-ano, Opry, shoutout. At Talim Master PH, yung shoutout ko Joy. Talim PH, yung at abangan nyo kami dyan mga sa Talim Island. At magkano kami, magbabanding na naman ni Kachoy Jero. Sabado na karami naman Sabado. Ano ba yun? Maliit na siguro yan. Lubog diba? Yan, pwedeng kanduli yan. Oo na, may Pamakati. Pag wala, maglalakad-lakad tayo kasi habang naglulumot daw. Sabi ito lang. Ganun daw pag naglulumot. Kailangan baybayin natin. Maniwala tayo sa mga expert. Wala yung mga ano kasi kanina. Lakad. Hindi na tayo maganda yung nakalabasan ng video natin. Kaya Kachoy, ingat kayo! Uuwi na sila. Yan na. Sana makakuha tayo isang pang highlight lang. Dati kung sakali upload ko na lang to. No? Kasi mayroon tayo na-meet na mga subscriber. No? Kaya may shoutout sa inyo mga Toy. Hindi natin mati yung, yung huli kong dalawa. Si Tol Ervin. Choy, kunin mo na yung dalawa. Yung dalawa, kunin mo na. Dagdag mo na. Hindi tayo naka-harvest eh. Pasensya na. Hindi natin niya mga Toy. Ha? Oh. May ito naman tayo nakaraan eh. Yun mga Toy. Ingat kayo, ingat, ingat. Kasi pagos-agos lang tayo. Binaybay ko na itong kaba, itong sukmon mga Toy. Choy, nakadali tayo. Kachoy, yung laki. May palalo ka? Wala magandang tama. Maganda. Nakatula. Bigyan mo ko. Pag-videoan mo nga ano. Eh mga Toy, angat ko mga ito mga Toy. Yes sir! Ano, uuwi na ba kayo? Uuwi na ba kayo? Oh, paano yun? So, sipa lang yun. Wow.
nito. Speaker. Yee! Sarap. Bla malakas. Dito pa kami. O ano, uwi na ba? Uwi na ba, ha? Lumot lang yan. Oy! Uy, pulo na. Ano? Grabe, laki. Walang iya. Kala nyo ha. Yan o. Oh. Lumot lang yung mga to yun. Natanggal na pati oh. Nakadali pa oh. Uwi na talaga kayo? Kunin mo to. O, kunin mo itong dalawa. Mayroon na ako isang blapla eh. Oh, Yan ang kapalit ng bibigay mo sa amin. oh, siyempre oh. Kaya mga ibigay natin ito Lervin yan. Yan oh. Meron na ako isang malaki. Napalitan ka agad oh. Grabe oh. Laki. Yes. Yee! Thank you Lord. Grabe bakit. Diyan kasi mga tayo kumagat na dyan. Nakawala lang. So yun nadali ko rin. Isa pa tayo. Ha? Oh, didiretso yan sa Sukmon. Sa park. Oh. Ay wala pa yan. Putol pa yan. Oo. Ayun. Ang hirap nga lang. Dapat may breast tayo. Ay wala. Di po yan. Wala pa yun. Ha? Kapuntang Kupang yan. Kupang. Yan mga tayo kinagat ako dyan. Kagatin mo pa ulit. Taglib sila umuwi. Bakit kasi pag binibidyon kita ayaw yung kagatin? Ginagawa mo? Kagatin mo na. Pang highlight ko lang. Nakala ko di uwi na nakahuli ko eh. Bakit ayaw nyo kagatin? Ano naman? Uhuy! Kachoy, Dem! Kachoy, Mar! Oh! Ay, nakawala! Oh, di ba? Oh, yan mga chay, oh! Uy, success! Kachoy, Mar! Lala! Nakakatawa talaga! Thank you, Lord, talaga! Yan tayo ulit. Ulit. Yan. Hirap mag-video. Isang kamay lang. Yung pinakamalaki, Katoy. Yung pulahan. Ibigay natin mga tayo kay Katoy Jib yung ano, isang plapla. Yung isa kay Katoy Marcio. Para lahat sila meron mga tayo. Kasi yung alam pala mga tayo, inahuli ko na nakaraan na ano, ito. Bali, di na nakain nung sa pista. At happy birthday na lang kasi ano na, kasi Ramon. Ayun, bili na happy birthday kasi Ramon. So, dito pa rin ako mga tayo. Tatry ko pa rin, baka sakali, makakuha pa rin tayo pang ngayon na po ulit. So, yan. Kasi Marta lang, dalawa na lang. Yung iba, nagsiuwian na yung mga tayo, yung mga ano namin. So, yun, tapit na gala lang tayo ulit mga tayo. Napakalapit na mga tayo, ano. Yung lumot yung ano natin, no? Yung pain. Tayo ulit mga toy. Napakaswerte natin mga toy. Kaya gano'n lang siya mga toy. Ang hirap nga lang video. Kagatin mo ulit, kagatin mo. So yun mga katsoy, andyan pa pala kayo. Sorry po mga katsoy, grabe ang gulo ng video natin mga katsoy. Grabe. Sa paglulumot na punta mga katsoy, yung start namin na ibulati doon, napunta sa lumot. Ano, yung pain namin sa paghunting ng tilapia. So yun nga, dalawa na lang namin katsoy yung Marjon nandoon. So grabe, nakakapagod mga katsoy. Pag tinapon mo doon, pupunta sa gilid yan. Pinagot na naman mga tayo. So yun, maraming salamat po. At sa nag-tune in po. Pagpasensya nyo na yung video natin. At napakagulo.
Maraming salamat nga pala sa mga nakakabanding na rin kanina, no? Sila Kachoy Marjon, yun, nandun. Tapos si Kachoy Dave, si Katol Ervin, yung tropa niya, si EQ, nakalimutan EQ ba yun? Nakalimutan, sorry. Tapos si Kachoy Rodolfo, yun, Kachoy Rodolfo, pumunta dun sa may isla Kupang. Doon, hindi na tayo nakarata kasi ano, hindi natin pwedeng iniwanan yung ibang tropa dito na nabuta natin kanina. So yun, pagpasensya nyo na mga rin talaga. At maraming salamat kila tatay kanina, yung mga nakasalamuhan natin dito. Thank you, pagpasensya na talaga matay. At bawi ako sa susunod mga tay na fishing adventures, no. At hindi lang malayo na inabot ko kasi Marjo nandun na sa dulo. So yun, putulin ko na lang muna mga tay, no. So anong nangyari mga tay, ano, God's in gift muna tayo ngayon. Share the blessing muna. Kasi yung hito ko mga tay, yun nga, yung hito ko nung nakaraan, bali pinaano ko muna, pinasuka ko muna para masarap. So yun lang po muna mga tay, no. Maraming salamat po sa inyong lahat sa tourist scooter ko. Yan po yung fishing spot natin, no. At nagwawala na yung ano, yung hangin. Yun, thank you, Barangay Sokmon Fishing Adventures. Thank you mga tay, bye bye. See you next vlog. So bigyan natin sa mga tay. So God's in gift muna tayo ngayon. Salamat ka, Soyan. Thank you rin.